Personal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa akin. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras po natin ngayon na 11:23 PM mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa Top Secret at hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang nasa kabilang linya natin na caller. Good evening po. Good evening po, kahit Angelo. Good evening. Good evening po. Ma'am, gusto lang po namin malaman ang iyong pangalan. Tawagin niyo na lang po akong Cha. Medyo mahina po, ma'am. Hello po, tawagin niyo na lang po akong Cha. Cha. Cha, Yes, ilang taon na si Cha? 27 po. 27. Taga saan si Cha? Tiga QC po. Taga QC. Cha, 27, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ginawa ko naman po lahat, pero hindi pa rin sapat. Parang kanta lang, Cha. Ginawa ko ang lahat, pero hindi pa rin sapat. Sige, Cha. Gusto ko malaman kung ano yung ibig sabihin ng kwento mo ngayon na ginawa mo ang lahat, pero hindi pa rin sapat. Kwentuhan mo naman kami. Ganito po kasi yun. May nakilala po ako sa isang dating app. Then, gusto niya mag-first meet kami. That time po kasi nun, umuulan, kaya hindi po ako pumayag. Galing din akong trabaho. So, nag-schedule po kami ng panibagong araw. Siguro mga 2 days before nung pagkakakilala namin, nag-meet po kami. So, yun, labas kami, kain kami sa labas. After nun, nag-night ride po kami. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Minamit ka through dating app. Babae ba to o lalaki? Babae po. So, bi ka, right? Opo. Okay. Yes. Yes. Bisexual ka. So, babae ang hinahanap mo, babae ang nagugustuhan mo. Depende po, kay Angelo. Hindi ko masabi, wala kasi akong preference eh. Kumbaga, kung sino lang yung dumating, yun. So, either na lalaki ang dumating, go. Kung babae dumating, go. Yes po. Okay. So, ano nangyari sa inyo neto nung babae na nakilala mo sa dating app? Ayun po, kwentuhan kami, ganyan-ganyan. Tapos, after nung gabi yun, hinatid ko po siya sa kanila. Hinatid ko po. Pagkatapos ko po hinatid, inaya niya po akong magkape sa apartment niya. Hindi po ako pumayag kasi alam ko na yung parang napanood ko na sa pelikula. Yung aayain ka magkape tapos alam na, yung ganun. So, parang ko lang po yun, tamang hinala ko lang. So, habang nahatid ko na siya, then pauwi na ako sa amin. So, nasa isip ko yun. Sabi ko, parang naman yun, parang pelikula. Aayain ka magkape, tapos
Pag nandun ka na, ayun na. Baka naman assuming ka lang. Hindi naman talaga ganun yung hangarin. Malay mo naman, marespeto naman talaga siya. Gusto ka lang niyang imbitahin doon sa tahanan niya para pakapihin ka. Gusto niyang patikim sa'yo yung kape dahil bago yung coffee maker niya. Ganun. Hindi ko alam, Tita Angelo, kasi parang ilang beses na nangyayari sa akin. Hindi ko kasi alam kung traumatized ba to o pinagpala ba ako. Ano ba? Teka lang. Bago tayo tumuloy dun sa ikukwento mo ng susunod. What do you mean na traumatized? Marami na bang beses na nangyari sa'yo to? Parang Tita Angelo, 3 beses na, pero iba-ibang babae. So, laging kape ang nagiging instrumento nila para yayain ka nila? Hindi, yung iba, Tita Angelo eh. Anong yaya nila sa'yo? Yung iba kasi nabablockmail ako eh. Paano? Nabablock. Kasi dati kasi Tita Angelo yung parang naging ka-MU ko mas bata sa akin. Parang 2 years yung agwat namin. Nag-aaral pa ako nun. Tapos, nag-chat almost 5 years na hindi na kami nag-uusap. Tapos bigla siya nag-chat sa akin. Sabi niya, gusto daw niyang humingi ng sorry, pag-usapan daw namin yung nangyari sa amin dati, ganyan. Sabi ko, sige, okay lang. Tapos, kami nun eh. Nag-check-in kami. Anong ang yaya niya sa'yo? Pag-usapan lang, yun lang? Oo, yun lang. Ito yung dati Oo, yung pangalawa, anong yaya naman sa'yo? Sabi mo, 3 beses eh. Ano yung pangalawa? Yung pangalawa, Tita Angelo, yung sa ex ko na yun. Oo nga, anong yaya niya sa'yo? Tulog lang. Tulog lang. Swerte mo, no? Niyayaya ka lang ng mga ganun, tapos may nangyayari na sa inyo. Pero Tita Angelo, hindi naman sa akin na. Hindi kasi ako ganung tao eh. So, ibig sabihin hindi ka mahilig? Opo. Ayun yung madalas namin pinag-aawayan ng ex ko. So ano lang, gusto mo lang ng aruga, gusto mo lang ng partner, gusto mo lang ng kasama, ganun lang? Tsaka hindi kasi ang body lang, love language ko kasi, Tita Angelo, more on memories ako eh. Quality time, ganun. Wow, quality time. Marespeto naman ako pagdating sa mga babae, Tita Angelo. Parang natatawa ka, parang hindi tayo sigurado dun, ma'am. Hindi, siguro, sure po yun. Natatawa lang ako kasi, yung syempre yung mga dumating sa buhay ko, parang pagsubok. So, itong huli, niyaya ka ng kape, hindi ka na pumayag? Hindi ako pumayag nun, time na yun, Tita Angelo. Kasi first meet namin yun eh. Bago tayo tumungo sa istorya mo, tanungin ko muna. Ano po? Tanungin ko muna, sa 3 na nagiya sa'yo, ng mga iba't ibang yaya, at na-trauma ka na, sino yung pinakamaganda dun sa 3? Lahat naman sila may itsura, Tita Angelo eh. Iba-iba yung nila eh. Itsura nila eh. Ay yung huli, parang siguro hindi ka masyado interesado kasi kung interesado at gandang-ganda ka dito sa pangatlo, talagang kahit may trauma ka o takot ka, laban to. Pero naman siya, Tita Angelo. Kasi, basta maganda siya, Tita Angelo, hindi ko ma-explain yung face niya. Type mo naman din. Oo, Tita Angelo, parang gumagawa ako ng way para makilala ko pa siya. So, ito na nga, tumanggi ka na magkape kayo. Ano na sumunod na mga nangyari? Then, naulit yun, Tita Angelo. Pangalawang araw, kumbaga kinabukasan agad. Ano na nangyari? Ayun. Kinabukasan. Hinala ko siya sa apartment ko. Tapos, syempre, nag-prepare ako ng foods namin, ganyan. Tapos, nung matutulog na kami, kasi dalawa yung kwarto ng apartment ko eh. Sabi ko sa kanya, doon na siya matulog sa kwarto, ako na lang sa sala. But Tita Angelo, sabi sa akin, hindi ko siya sanay na matulog ng walang kasama, nandun sa kwarto. Sabi ko, aray ko.
Parang alam ko na to. So nagparinig kagad sa'yo na hindi daw siya sanay. Titan Jello. So sinamahan mo. Sinamahan ko, no choice ako sa apartment ko eh. Ano nangyari? Tapos sabi niya sa matutulog na kami. Sabi niya sa akin, may tatanong siya sa akin. Sabi niya sa akin, ano daw kami? Titan Jello, 2 days pa lang tinanong na ako, gusto ng label. Aray ko talaga. Ang lakas naman ng dating mo, no? Titan Jello, hindi ko alam. How to be you po, Ito- no? Ito yung sinasabi ng mga kaibigan ko na palay rin lumalapit, tutuka na lang, di ko pa magawa. Grabe, no? Palay na lang ang lumalapit, tutuka na lang. Di mo pa nagawa. Sabi mo, hindi kasi ako tumutuka. Sumusundot ako. Dapat talaga pang SPG to, pero wala akong time pa. Isa nakakatulog na ako ng maaga eh. Oh. Kaya palag na. So, Tapos nung gabi na yon, ano nangyari? May nangyari na nun, Titan Jello. Ayun na, doon na nagsimula. So, 7 days kami magkasama sa apartment. Ano nangyari sa 7 araw-araw. days na yan? Araw-araw yun. Ay, gabi-gabi pala, hindi pala araw-araw. Gabi-gabi yung Titan Jello. Nakakapagod. Ano yung pinaka the best na araw para sa'yo dun sa 7 araw na yun? Ano ba? Parang lahat, Titan Jello eh. Ha? Parang lahat. Paano ba kayo mag-making love? Ako lang kasi yung Titan Jello eh. Yung nag-move eh. Kumbaga, one way. One way, ako yung doer. Siya yung receiver. Ganun. So, ibig sabihin, parang ikaw yung guy na romantiko. Tapos siya naman yung girl na pinaparamdam mo talaga sa kanyang prinsesa siya. Sa bed, gano'n. Oo, Titan Jello. Oo, Titan Jello. Ikaw yung dominante, gano'n. Gano'n ba yun? Gano'n ba yun? Tama. Tapos ako kasi, ang ingay niya. Paano maingay? Anong ginagawa? Anong sinasabi? Ay, maingay. Basta, Titan Jello. Gusto ko marinig. Hindi kami maniniwala hanggat walang katotohanan. Aray ko. Sabi niya, Titan Jello. Yan, sige. Huwag mo itigil. Wala kayong toy na ginagamit. Wala. Talagang, Titan Jello. Siguro sa isang gabi, nakaka 2 rounds, ganun. Minsan, isa lang, pagpagod. grabe ka naman. Nakaka 2 rounds ka sa isang gabi. Ganun ka katindi. Ano ginagawa mo sa kanya? Sige nga, pwede mo ba ako kwentuhan? Ano bang ginagawa mo sa kanya? Bakit ganun sa'yo kasaya yung isang babae? Ano po, Titan Jello? Nawala po eh. Nawala? Opo. Iniisip lang namin, bakit ganun ka attract or ganun ka sa'yo yung isang babae? Ano bang sikreto ng isang tsa? Ano bang ginagawa mo sa making Hindi, love? Titan Jello. Wala akong ginagawang making. Siguro sila lang yung mahilig. Hindi, syempre may performance ka eh. Ginagawa eh. Ano bang ginagawa mo? Paano? Sabi mo, hindi naman kayo gumagamit ng toy, di ba? Oo. Wala, Titan Jello. Lang. Kain lang. Ganun. So, ganun. Doon mo sila inaakit. Doon mo sila kinikill, di ba? Opo. Meron nga one time, Titan Jello. Kasi pang umaga ako, mas nauna ako sa kanya pumasok. Hinatid ko siya sa... Siyempre, papasok na po ako. Maaga akong aalis. Hinatid ko siya sa apartment nila. Wala siyang pasok nun. Tapos, edi, nasa office na ako. Ayan, chat kami. Tapos sabi niya, umuulan nun, Titan Jello. Wag na daw ako, nasa office na ako. Mag half day. Na-horny daw siya. Sabi ko, Tapos, nag-send sa akin ng nakatapos ng towel.
Alam mo, lahat ng driver ngayon na nakatutok sa atin ngayon, gusto nang huminto. Gusto na i-text yung mga asawa nila, ganun. Ano kaya sikreto ni Chano? Bakit ganun kalakas ang karisma mo, Cha, no? Eto muna, Cha. Gusto ko bago natin tumbukin yung pinaka-top secret mo kasi medyo malayo pa tayo dun sa mismong kwento mo eh. Nandito pa lang tayo sa gitna eh. Alam ko may mga hugot ka pa eh. Kinukwento mo pa lang yung mga happy moments mo eh. Cha, anong mga itsura na itong babae na to? May mga kamukha ba tong artista? Paano nahuhumaling sa ito? Kamukha siya ni ano eh. Dennis Laurel. Dennis Laurel? Ganda ni Dennis Laurel ah. Opo. Morena, ganon. Medyo morena, medyo makapal yung labi, maganda yung mata, maganda yung katawan, ganon? Opo. Uy, maganda yun ah, Dennis Laurel ah. Yes po. Ikaw, Cha, sino ba kamukha mong artista? Wala. Wala. Kahit Angelo. Simpleng mamamayan lang ako. Hindi nga, totoo lang. Wala nga po talaga. Wala talaga? Kahit wala. So, lahat lang ng mga lumalapit sa'yo, yun ang mga artistahin? Hindi mo, Cha. Cha, papaturo ko sa'yo ah. Hindi pala ako magpapaayos sa'yo ng mga libro ko, kundi, papaturo ko man chicks. Kahit Angelo talaga, hindi ko naman talaga ugali. Yun. Grabe, no? So, eto na nga. May mga nangyari sa inyo, 7 days kayo. Ano mga sumunod na nangyari? Sabi niya kasi sa akin, gusto niya daw ng label. Hindi naman kasi ako agad-agad nag-aano ng label. Kasi gusto ko kinikilala ko yung tao. Ganun. Sabi ko, kung kikilala ako ng tao, siyempre gusto ko yung talagang sure na ako. Tama. Po. Tama. Anong nangyari? Kasi, tapos kay Angelo parang, hindi ko alam parang nasa-sense ko lang. Kasi nasa-sense ko lang na after ko may nakakausap pa siya. Na iba. Habang may something sa amin. So, gay ba to o girl din? Biden? Hindi ko alam kung lesbian ba yan or bi. Tapos, ayun na, Angelo. Tapos, edi parang, tinatanong niya ako ng paulit-ulit kung ano daw mangyayari sa amin, sa relationship namin. Sabi ko, hindi mo kasi agad-agad masasabi na gusto na agad kita. Siyempre, kinikilala pa kita. Ayokong madaliin. Ang tindi nyo, 7 days kayo nagkainan tapos kinikilala pa lang kita? Isang linggong pag-ibig yun. Iba na talaga mundo ngayon, no? Kailangan bembangin mo muna bago mo sagutin, ganun, no? Sakit niya sa ulo. Sobrang sakit niya sa ulo. Tapos yung Angelo, parang sa akin, support ko, syempre kinikilala kita. Tapos may nakakausap kang iba, harap-harapan ko, umuwi ka pa sa apartment ko, tapos kakausapin mo sa harap ko. Wala kasi kayong label eh. Hindi, Angelo, okay lang sa akin yun. Okay lang sa akin na may kinakausap ka. Pero sana naman yung respeto nandoon. Pwede mo namang kausapin sa labas. Wala akong pakialam, mag-usap kayo dyan. Okay. Sabagay, agree naman ako sa'yo. Ang akin lang, respeto. Kahit sabihin mo wala tayo, bilang kaibigan na lang. Kung makikipaglandian ka sa harap ko, sa akin ka umuwi. Tama ba yun, Angelo? Ako kumakain sa'yo tapos makikipaglandian ka sa iba, ganun ba? Sabi nga nung kaibigan ko, kumain daw ako ng panis. Paano kumain ng panis? Ba't lasang panis ba? Ba't ka tawa ng tawa? Ba't panis ba? Siyempre, Angelo, hindi ko naman alam kung may nangyayari din dun sa isa, sa kanilang dalawa.
Tapos ako Ah, kasama niya, di ba? hindi panis yung tawag doon. Kumain ka ng Ay, ano? tira-tira. Ay, ganun. Tira-tira ng iba. Yun, ganon. Eh, kasi nauna ako, Titan. Nauna ka. Eh di kumain siya ng tinira mo na, ganon. As in, ibig sabihin ko, tira-tira mo na, ganon. Hello, Titan Jello, nawawala. Sabi ko, tumira yung lalaki. Ay, kumain ba? I mean, masyado akong nagiging, malalim eh. Kumain yung lalaki ng tira-tira mo na. What I mean is, ganon. Hindi So, ko ikaw alam na. kung partner niya lesbian or Oo. bi. O, ano nangyari? Hindi ka na nire-respeto. Hindi mo na nararamdaman. O, yun. Ay, ako naman, may nakakausap din ako. Before sa kanya, may nauna akong kausapin. Kaso nasa ibang bansa. Kaibigan ko lang. Ngayon, in-stop ko yun. In-stop ko yun kasi akala ko mag-work tong si girl. Akala ko mag-work kami. Mhm. Eh, hindi pala. Tapos, nung time na may kausap siya sa phone, tinawagan ko yung kaibigan ko. Tapos, si ating mong girl, nagselos. Nagselos siya. Tinatanong kung sino daw yung kausap ko. Tapos, kung ano-ano daw mangyayari sa amin. Ano daw gusto kong mangyari. Sabi ko, we're just friends. Kung ano yung gusto mo, gawin mo. Ganyan-ganyan. Hindi naman kita pinapakilaman. Hindi kita tinatanong kung sino yung kausap mo. Huwag mo din tanongin yung part ko. Kasi hindi mo naman din deserve malaman kung sino. Kasi wala naman tayo eh. Sabi kong ganun. E di after nung argument na yun, kahit Angelo, Oh. ditulog din naman kami. Tulog din naman kami. Ah. Tapos, gusto niya magpayakap. Sabi ko, ayoko kasi nga, siyempre meron siyang nakakausap eh. Harap-harapan ko. Tapos, papayakap siya sa akin. Aray ko talaga. Tapos, wala, kinukulit ako. Hindi ako makakatulog ng maayos. Kasi kinabukasan, pasok ako, Titan Jello. So, hindi ako makakatulog ng maayos. E di gagawin ko na lang yung gusto niya. Sunod-sunuran na naman ako. Meron kasi akong parang weaknesses na, hello po. Nakikinig ako sa iyo, Cha. Hindi kita hinihinto. Meron kasi akong weaknesses na Titan Jello. Yung kapag parang, sige nga, gawin mo ngayon ganito. Wala ka pala eh. Yung pag ginaganon na ako, parang... Kapag tinutokso ka, parang yun yung kahinaan mo eh. Ayaw mong tinutokso ka o hinahamon ka o sinusubok ka. Titan Jello. Kasi sobrang, ewan ko ba? Ewan ko ba talaga? Gusto mo napapatunayan mo sa kanya na kaya mo. Kasi nga sasabihan ako na parang ang hina mo naman yung ganitong bagay lang. Sabi ko sa sarili sa isip-isip ko, hindi naman kasi ganun yung kadali. Siyempre yung respeto ba sa babae, siyempre kahit sabihin mo same gender tayo, kailangan mo ng respeto. Ayun kasi yung parang ko sa sa Titan Jello, kumbaga sa relationship. Yung gusto kong relationship, hindi lang about sex. Oo. Pero, lagi mong sinasabi sa sarili mo na, kain muna bago relasyon. Ganun. Hindi, Titan Jello, na napapasubo lang talaga ako doon. Napapasubo ka lang? Sure kang sinubo mo? Hindi pala. Napapasabak pala. Titan Jello. Napapakain ka. Oo, napapakain. Yan. Linawin mo. Ikaw naman, oh. Pinapatawa lang kita, pinapasaya lang kita. Oh, tapos, ano nangyari sa neto? Naging maganda ba relasyon ninyo? Hindi, Titan Jello. Ito nga, Titan Jello. Ito pa malupit talaga. Ano yan? Siyempre, nag-usap na kami ng mga barkada ko. Ganyan-ganyan. Kwento-kwento. Alam mo yung parang nirereto mo na siya sa barkada mo. Tinutulak mo na. Oo, tinutulak. Sabi ko, usapan lang naman, syempre magkakaibigan. Sabi ko, sa inyo na nga to, ganyan. One time, kahit Angelo, kasama ko yung mga kaibigan ko, nagkataon na birthday niya. Itong mga kaibigan ko, pinapunta. Pumunta naman si Tanga. Ano nangyari sa inyo? Pumunta naman siya, di nag-inuman sila doon. Iniwan ko sa kwarto. Iniwan ko sila sa sala.
nag-inuman sila sa kwarto na ako. Then maya-maya, siguro mga past 12, nagsipasok na. Ngayon, yung kaibigan kong isa, naghaharutan na sila, Titan Jello. Bye din to. Naghaharutan na. Lahat ng kaibigan ko bay. Konti lang kaibigan ko lalaki. Ano nangyari? Naghaharutan na sila. Akala nila tulog ako. Nakapatay kasi yung ilaw. Narinig ko sila. Alam mo, di sinundot na siya ng kaibigan ko. Paano, ano sinundot? Di ko alam sinundot eh. Basta na siya, nagalaw siya ng kaibigan ko. Isipin mo, Titan Jello, nandun ako sa kwarto. Alam mo paano ko nalaman? Paano mo nalaman? Kasi ang ingay niya, ang ingay nung girl. Hindi nagselos ka, Cha. Kasi sa akin, ba't hindi maingay? Sa kanila ang ingay niya. Hindi ako nagselos, Titan Jello, kasi wala naman akong pakialam. Mm-hmm. Ang ano ko lang talaga dun is yung respeto. Alam yung kahit alam mong kinakain ko siya, may respeto pa rin ako sa kanya. Tapos siya, wala siyang ganun sa akin. Teka lang, Cha. Ito mo nga, Cha. Natawa ko sa'yo. Teka lang, ngayon lang ulit ako natawa, tapos namula. Pwede ba lakasan ko muna yung tawa ko, Cha? Wait lang. Lalabas ko lang to. Boss B! Teka lang. Cha, nandiyan ka ba? Cha, natawa ako doon. Sabi mo kasi, kinakain ko naman siya pero nire-respeto ko pa rin siya. Ganun. Cha! Ang sweet ng pa ako sa'yo, Cha. Go, Cha. Go ahead. Talaga, Titan Jello. Pinasaya mo yung buhay ko, Cha. I love you. Oh, tapos ginagalaw siya nung ano niya, ng kaibigan mo. Ano nangyari? Grounded pa yung sa'yo o sa akin? Ano ulit? Sorry. Ano po yung sabi niyo? Kasi hindi ko maintindihan, nag-grounded eh. Nag-grounded. Teka lang ha, lilinawin lang natin ha. Tinatanong ko, Cha, anong nangyari dun sa kaibigan mo at dun sa dati mong kinain pero nirespeto mo? Hindi ko alam, Titan Jello, pero naririnig ko umuungol yung isa. Oh, pagkatapos nga nyo na, syempre, pack up na, uwian na eh. Anong nangyari? Wala, hindi nag-uwian, Titan Jello. Nandun lang kami. Parang doon nagpalipas ng gabi yung mga kaibigan ko sa apartment. Mm-hmm. Tapos? Eto na, dumaan na yung araw na yun. Tapos sabi ko sa kanya, chinat ko siya, sabi ko, grabe ka naman. Hindi mo alam na parang ginamit ka na ng kaibigan ko. Tapos, ikaw okay lang sa'yo. Sabi, alam mo, Titan Jello, sinisipa ako. Sinisipa niya ako. Anong sabi sa'yo? Sabi niya, alam mo naman, paglasing ako, ganyan-ganyan. Sabi ko, okay ka lang. Alam mo pala paano ka malasing, bakit uminom ka ng todo? At wala ka sa bahay niyo. Diba? Ako, kahit gusto ko tang isip, kung ayaw mo naman, anong gagawin ko? Di naman kita jowa. So, anong mga nangyari? Paano mo nasabi, Cha, na paano mo nasabi sa sarili mo na ginawa mo naman lahat yung best mo pero hindi siya nagstay? Ito bang tao na pinag-uusapan natin na to? Ito yon? Opo. Bakit mo nasasabing wala ka naman pakialam sa kanya pero bakit ang hugot mo? Ginawa mo naman ng lahat pero di siya nagstay. Siyempre, Titan Jello, gumagawa ako ng effort para makilala ko siya kasi nga gusto ko siya. Tapos, pag nahuli, ganun yung gagawin niya sa akin. Although, wala namang dapat ianong kapalit. Pero, parang, siguro, trauma din. Kasi yung mga naging past ko, ganun din naman yung ginawa ko. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Kapag ikaw may nakikilala kang babae, parang lagi mo sinasabi na, sige, magloko ka, wala akong pakialam, ganun ba? Opo. Pero deep inside, sa sarili mo, ganun ka bang klaseng tao na sasabihin mo dun sa girl mo na, sige, magloko ka, wala akong pakialam.
Pero deep inside, sa sarili mo na nasasaktan ka. Oo naman, Titan Jello, syempre naman. Kasi parang ang ano ko lang talaga, trust eh. Kung ayaw mo sa akin, edi sabihin mo, pwede mo naman sabihin na ayaw mo. Pwede mo naman sabihin na gusto mo lang ng game, ng playing, play. Di ba? Ikaw kasi ayaw Oo, mo rin parang kasing magsabi kagad ng ano mo, nararamdaman mo eh. Pinapauna mo sila eh. Titan Jello, mahirap magsabi ng feelings pag hindi ka sigurado. Oh, yun na nga. Paano niya rin sasabihin sa'yo? Di ba? Hindi, Titan Jello, syempre, sinabi naman sa akin, umamin siya. Sabi ko sa kanya, hayaan mo akong gumawa ng way para makilala kita. O, tignan mo, ikaw pala yung pabitin eh. Gusto ko tang kilalanin. Pero syempre naman, Titan Jello, yung basta. Tiya, pakipot ka rin siya eh. Alam mo siya, ang ganda na ng mga kwento mo, pakipot ka lang eh. Kasi Diba? Titan Jello, gusto ko kasi pag sa relationship, ako kasi yung gumagawa din ng way para makilala ko yung tao. Kumbaga, parang getting to know each other muna talaga. Kumbaga, 1 year. Ganun talaga, Titan Jello. Oo, pero Gusto ko base matagal. kasi sa mga kwento mo, parang hindi mo rin kasi siya binibigyan ng assurance eh. 'Di ba? Siyempre, kunyari, tayong dalawa kunwari siya. O, tayong dalawa kunwari ah. Ayan Opo. na, tayong dalawa na. O, tapos, sinabi ko sa'yo, Cha, gusto kita. Tapos may nangyayari na sa atin. Tapos sasabihin mo, hindi, wag kang mag-alala. Gagawa ko ng way para makilala kita. Siyempre ako, kinain-kain mo kasi sinundot-sundot mo ako. Gagawa ka ng way tapos para makilala mo ako lang. Ganun lang yun. Kaya ka naman. Ha? Nawawala ka, hindi ko naiintindihan yung sinabi mo. Uulitin ko, Cha. In a nice way. Okay? Apo. Ito yung ibig sabihin ko. Kumbaga, kunyari, tayong dalawa. Opo. Tapos, sinabi ko sa'yo na gusto kita, Cha eh. Nagkatikiman tayo. Kinain mo ko. 'Di ba? Nagkainan tayong dalawa. Tapos sasabihin mo lang sa akin, getting to know each other muna tayo. Hayaan mo kung gumawa ng way para makilala kita. Naiintindihan mo 'yon? Opo. Oh. Ano ba dapat, Titan Jello? Kapag kinain mo na, siguraduhin mo naman. 'Di ba? Bigyan mo ng assurance naman yung girl. Ate girl naman. Cha naman. 'Di ba? Parang, ano to? Tinikman ako tapos getting to know each other. Titan Jello, kung makikilala mo lang yung girl, parang, wala talaga siya sa alam mo yung parang nag-explore siya. Oo. Hindi siya yung, sa relationship. Seryoso. Kung sino yung nandyan, sige, go. Ang hilig mo manisin ng iba. Pag di nag-work, Parehas lang kayo. Parehas lang kayo. Cha. Asa ito na siya kung Cha. Ay, Cha. Nakikinig ka pa ba? nakikinig ako, Titan Jello, pero kasi parang nag-grounded yung line. Teka lang. Papagalito ko yung technical namin mamaya. Hindi, nasa sobra lang tayo sa lakas ng mga tawa natin. Anyway, so, sinisisi mo siya na siya kasi parang hindi siya seryoso. Cha. Po. Sinisisi mo siya kasi siya hindi siya parang seryoso. Opo. Eh ikaw, hindi mo ba nakikita yung sarili mo na seryoso ka? Seryoso naman ako. Hindi Titan Jello. Seryoso ako kasi gumagawa na ako ng effort eh. Paano effort? Sige nga, bigyan mo nga ako ng mga ganun mo, effort mo. Ang gusto ko, lagi ko siyang kasama. Lagi ko siyang pinapapunta sa apartment ko. Pinagsisilbihan ko siya kahit hindi naman yun yung love language ko. Gusto ko man siya hayaan lumabas. Hindi namin magawa dahil yung schedule namin conflict. Okay. Cha, ano saan yung effort dun? Tsaka hinahatid ko siya, Titan Jello. Hinahatid. Okay. Minsan maaga siya pumapasok para lang makagsabay kami. Isipin mo, Titan Jello, sa pa siya, Pasay pa siya. Ikaw, Tapos saan ako, ka? Quezon City lang Quezon City trabaho ko.
Oh, Talagang parang gusto ko talaga. Siyempre, looking forward na din ako magkaroon ng partner after nung 4 years. Mhm. Naiintindihan naman kita. Siyempre, nililinaw lang natin ang mga pag-uusap natin dito, di ba? Na ano ba talaga? Kasi naguguluhan ako sa iyo, Cha, eh. So ngayon, Cha, single ka? Opo. Wala kang karelasyon? Nirereto ka ba? Ha? Meron dito, may bisita ako dito, irereto ko sa'yo. Gusto mo? Tanggap lang, Titan Jello. Ayaw mo yung bisita ko dito? Sino yan, Titan Jello? Ha? Sino ba yan? Sino ba yan? Mag-hi ka nga. Saglit lang. Mag-hi ka nga. Sige nga, mag-hi ka nga. Saglitan mo lang. Hello po. Oh! Agoy! O, gusto mo si Boy Pindot ang mag-hi sa'yo? Ano, hi ka ni Boy Pindot? Hello. Oh! 2 points! 2 points! Nag-iba na yung channel Ano na? Ano na to Wanted Sweetheart. Ay, sorry na promote. Hindi, okay lang. Ano naman to talagang ang istasyon naman namin kaya namin gawin ng lahat, 'di ba? Para sa inyo. 'Di ba? Hindi naman wala naman kami ditong lahat kaibigan namin. Love lang dito. Love lang. Nandito na ang lahat, hindi mo na kailangan pumunta pa ng ibang istasyon. Kaya namin gawin para sa iyo. Basic. Basic talaga. Punta ka lang dito. Titan Jello ko. Grounded yung line. Sabi, punta ka lang daw dito, sabi ni Boss P. Saan ba yung Titan Jello nang mapuntahan? Madali lang yan. Nakamotor naman. Oh, madali lang. Bukas pupunta ka. Pupunta ka ba bukas? Pasay din to. Pasay din to. Malapit lang yung Titan Jello. Oh, sige, bukas aantayin kita. Ihahanda ako na yung mga t-shirt mo at pamimigay ko sa'yo. May pasok. May pasok ba? Kailan? Next week? Mm. Next week ka pupunta dito? Saan yun sa Pasay, Titan Jello? Sa may tabi lang to ng Star City. Malapit lang. Malapit lang. Mm-mm. So pupunta ka dito Sige, Titan Ba't yung kanina nalalayuan ka sa Pasay? Nandyan din yung nag-hi. Ba't kanina nalalayuan ka doon sa Pasay? Ano? Ano na? Ready ka na ba pumunta dito? Oo naman, Titan Jello. Basta Oo next naman. week walang pasok. Basta walang pasok. Sige, pag sa off mo, pumunta ka dito. Okay, sige, bibigyan ka namin ng pagkakataon na magsabi doon sa taong hindi ka naman ginusto at hindi ka sineryoso. Sige, pakikinggan ka namin buong estasyon ng Love Radio, pati na rin Ano yung lang yun? nasa digital. Maikli lang yung sasabihin mo. Sige, Oo. sige, go. Hello, kung marinig mo man to, ate girl, ingatan mo yung sarili mo. Tsaka, love yourself. Alamin mo muna kung sino yung talagang gusto mo. Yun lang. Ingat ka palagi. Wow naman. Basic. Ba't ka napatawag dito sa amin? Ba't istasyon namin ang tinawagan mo? Titan Jello, lagi nga ako nakikinig sa inyo. Tapos, nakakailang beses na akong gusto mag-attempt kaso kinakabahan ako. Ngayon, dapat talaga sa Friday to kasi dun yung SPG Top Secret. Kaso nga lang, minsan kasi anong oras na ako nakaka-uwi kaya hindi ko naaabutan. Minsan tulog na ako. Masaya ka naman na share mo ngayon yung kwento mo. Masaya naman Titan Jello kasi wala nakakaalam ng kwento ko. Pero Kumbaga, 'di ba, sabi mo konti lang naman, sa friends ko. willing ka naman na may umibig sa ng guy, hindi lang babae. Oo naman Titan Jello kasi yung first relationship, hindi naman relationship. Kumbaga parang first na naging ko is lalaki, MU. O sige, aantayin ka namin dito ni Boss P sa Pasay.
sa opisina Sige, Titan Jello. para makilala ka ni Boss Pindot. Bigay mo sa akin yung exact address, Titan Jello. O sige, isesend ko sa'yo dito mamaya sa Viber line, ha? Sige po. May gusto ka pa bang sabihin? Wala na? Wala na po. Masaya ka ngayong gabi na to? Yes po. Ay, Opo, mas mapakinggan ko tong tawag ko. Ang kulit ng tawag mo. Ang kulit mo. Baka hindi talaga babae ang para sa'yo. Baka magpapatuwid sa'yo ay isang boy Pindot. Titan Jello, okay lang sa akin dahil may experience naman ako sa kayo. Aray ko. Anyway, thank you so much, Cha. Okay po. May Thank gusto you ka po, pang Titan sabihin? Jello. Thank you po. May gusto ka pang sabihin? More power. Wala na. Wala na po. Ingat ka, Cha, and see you soon. See you soon, Ingat Cha. po. God Thank bless, you po. Cha. Ingat po kayo dyan. Yes, happy Thursday. Hello po. Alright, mga kabisyo. Grabe yun. No? Ang kulit din ni Chae, no? Masarap kausap si Chae, no? Marami rin tayong pasensyang matututunan. Ganon. Basta pumunta lang siya dito, patutuwirin ko yan. Oh! Grabe to mga kabisyo. Iba na talaga nagagawa ng programang to. Hindi lang we listen and we don't judge culture, kundi nakakahanap din tayo ng magka-love team, nag-a-advise tayo. Nandito na talaga lahat. Nasa atin na talaga lahat, di ba? Pupunta ka pa ba sa ibang istasyon, nandito na nga lahat. Anyway mga kabisyo, maraming salamat po sa pagtutok ninyo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At syempre, maraming salamat sa aking partner na si DJ Rakitera na nasa tahanan nila ngayon at tamang basa-basa lang muna sa ngayon. We love you so much, partner. At maraming nang nakakamiss sa'yo, partner. And ingat ka palagi. And dasal namin magkaroon ka ng safe delivery soon. Hindi pa naman ngayon May ilang araw ka pa, partner. Ingat ka dyan. And mga kabisyo, sa lahat po ng mga TNVS driver natin dyan, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, madaling araw, nasa bus ka man ngayon, nasa kotse mo man ikaw ngayon, nasa tahanan mo man ikaw ngayon, habang nakikinig ka ng radyo, maraming salamat po sa inyo. And gabi-gabi po tayo magsasama. At don't forget na sumali sa Love Knows No Boundaries, mga kabisyo, dahil namimigay po kami ng 1,500 pesos para po sa mga kabisyo natin na Grab driver, taxi driver, TNVS driver o ano ka man. Basta driver ka, di ba? Di ba? Para malaking tulong, para kahit papaano makatulong po yung 1,500 pesos sa inyo, sa boundary ninyo. Ayan po mga kabisyo, keep safe always and God bless you. Salamat po sa pagtutok nyo po sa ating programa na Top Secret. Kaya mga kabisyo, love lang, walang hate. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Alright mga kabisyo,